Ayusin mo paghugas ng plato, ha? Ayusin mo, yung hindi na namaho ng sabon. Paano yun? Galing na anak ka na. Paano yun? Sa ngayon, meron na akong tagahugas ng plato, kaya hindi na namin kailangan ng katulong kasi meron na akong katulong. Yung anak ko. O, diba? Tingnan mo. Walang kwenta. Bakit walang kwenta? Ha? Galing-galing kaya maghugas ng anak ko ng plato. Siya na tagahugas ng plato eh. Kaya ano, tawag nito. May sabon pa rin eh. Malaking tulong nga sa akin to eh. Wala daw sabon na... Kasi nabawas-bawasan yung trabaho ko kasi meron ng tagahugas ng plato. Ito pa rin maglalaba. Siyempre ako maglalaba, hindi ka naman marunong maglaba eh. Kasi napawis na pawis. Wait ka pawis. Doon talaga pag maglalaba. Anak, may tatanong ako sa'yo, nak. Ano yun? Halimbawa pag nag-asawa ko lang. Ay, kakatanong mo lang yun na eh. Okay, itatanungin kita ulit. Halimbawa nag-asawa ka, anong gusto mo sa isang babae? Mabait. Yun lang. Mabait. Ano pa? Yun lang. Maganda ba? Kahit ano. Kahit ano? Ano yung kahit ano? Anong kahit ano? Maganda ba o ano? Maganda o pangit? Maganda. Maganda. Maputi, maitim. Kahit anong kulay. Kahit anong kulay? Eh, ano? Okay lang kahit maitim. Wait naman. Ano, matangkad, mababa. Pandak. Matangkad. Matangkad. Anong gusto mo? Normal na size lang pala. Normal size. Tapos yung ano, yung... Anong gusto mo sa babae? Teacher o ano? Sa babae sa mga pangasawa mo, anong gusto mo sa trabaho niya? Militar. Ha? Babae, militar, lagi kang babarilin doon. Mag-aaway ka na ikaw, anong gusto mong course? Wala. Ha? Construction ka na lang. Kaya pala mag-asawa ka ng may trabaho para mag-construction ka na lang. So, hindi ka magtrabaho. Ano pa, San? Diyo lang, ikaw lang eh. Hindi, anong gusto mong matapos sa kurso? Pulis, doktor, abogado? Ayaw maging doktor eh. Ano, pulis, Ayaw na maging pulis. abogado? Engineer na lang. Engineer. Kahit anong engineer. Tapos yung mapangasawa mo, anong gusto mo? Sabi ko lang. Military? Matapang yun. Maganda yun eh. Gira kayo lagi doon. Magigira kayo. Tapos, saan kayo gustong tumira? Dito o Sariling bahay, siyempre. gagawa kayo ng bahay niyo? Oo. Tapos pag matanda na si mama, kukunin mo si mama. Ha? Pag matanda na ako, saan mo ako patirahin? Di sa bahay niyo? Ipagulong mo na lang ako. Ha? Katawa ng tawa na. Sa bahay niyo. Ayan, magaling. Yan ang magaling, anak. Sige, tapusin mo yan na anak ha. Kaya mamaya mag-vlog pa tayo sa taas. Yes! Wala nga. Sige na, ayusin mo. O, tapusin mo. Di ba nga tapos eh? Tapos na? Ha? Tapos na? Hindi pa. Tapos na yan? Sige, maglaba ako na. Ay lang, buksan mo. Magwa ko basket, maglaba ako. Bakit ba? Nakaupat ako.
Asa yung basket eh. Hello! Ilo. Hello!